Okay, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang po ako sa pangalang Callie, 33 years old, at isa sa napakaraming tambalanista na bilib sa inyo. Tingin ko po kasi ang dami po ninyong alam sa buhay. Sumulat po ako dahil binabagabag ako ng kasalanang nagawa ko dati. Baka po sakaling kapag naibahagi ko sa inyo, gumaan ang pakiramdam ko. Naisipan ko din pong i-share para magsilbing aral sa mga kapwa ko, tambalanista. 18 years old pa lang po ako at first year college nang aksidenteng mabuntis ng boyfriend ko. Dahil hindi pa naman po ako sigurado sa boyfriend ko at sa sobrang takot ko sa mga magulang ko at mga kapatid, uminom po ako ng pampalaglag. 2 buwan na po ang bata noon sa sinapupunan ko. Hindi na po ako nagparaspa pagkatapos. Makalipas lang ang ilang linggo, naghiwalay kami ng boyfriend ko. Taong 2017 po nang magpakasal ako. 27 years old na po ako noon. 8 taon na po kaming kasal ng asawa ko at wala na ako sa kalendaryo pero hindi pa din kami nagkakaanak. Ilang beses na po kaming nagpatingin sa doktor pero wala naman pong makitang problem sa aming mag-asawa. Nagpaalaga na din po ako sa OB pero wala din. Gustong-gusto na po naming magkaanak kaya lagi po naming pinagdarasal. Pero hanggang ngayon, hindi pa din binibigay. Nape-pressure na din po kami kasi lagi kaming tinatanong ng mga kaibigan at pamilya namin kung kailan kami magkakaanak. Lagi kaming tinatanong kung nakabuo na daw ba kami. Tumatanda na din po kasi ang mga magulang namin at pangarap namin silang mabigyan ng apo bago sila mawala. Tambalan sa pinagdaraanan kong ito, hindi ko maiwasang isipin yung kasalanang nagawa ko nung 18 years old ako. Karma kaya ito? Pinarurusahan kaya ako ng Diyos? Hindi kaya dahil minsang kinitil ko ang buhay sa sinapupunan ko, kaya hindi na ako mabiyayaang muli ng supling? Lubos ako nagsisisi sa nagawa ko, tambalan. Taos puso. Kaso hindi ko na maibabalik ang nakaraan. Ano po kaya ang pwede ko pong gawin? Hirap na po ako sa dalahing ito ng konsensya ko. Ang inyong tambalanista, Callie. Hi, Callie! Wait lang ha, text ko si Lord. Ask ko siya. Charot. Hindi natin mag-reply. Ask pag hindi ko siya busy today. Kung si balita ko kahapon, may mga kausap si Lord na mga kabit eh. So, medyo madami. So, di ko sure kung may time. Charot! Diba? Kasi, alam mo sa madaling salita, hindi namin masasagot yan. I mean, yung mga questions mo na hindi kaya dahil
dahil kinitil ko ang buhay ng nasa sinapupunan na when you were 18, ganyan, kaya ngayon ito po ay karma. Hindi namin talaga masagot yung mga tanong na yan, 'di ba? And ang masasabi ko, sabi mo nga, 'di ba, humingi ka na ng tawad at taus-puso mong pinagsisisihan ng lahat, and God is always forgiving. Yun lang, yun yung sure ako. Kung karma man ito, hindi ako yung magsasabi sa iyo na, "Oy, oo nga, girl." 'Di ba? Kasi anong karapatan ko, 'di ba? Well, I don't have that right. I don't have that power. I mean, tsaka wala akong knowledge about it tungkol sa mga karma na 'yan. Talagang sadyang siguro may mga bagay kasi hindi pa agad binibigay. Hindi pa naman siguro end of it. Ako naniniwala kasi ako na ang mundo kasi natin ay high-tech na. Kaya recently nga meron sa akin kumausap na pressure na siya kasi wala na nga daw sa kalendaryo, ganyan. Tapos baka hindi na gumana yung ovaryo, mga ganun. Ako naman naniniwala kasi ako na yun nga, high-tech na nga ang mga bagay-bagay. So mas meron na po tayong access sa matitinding mga siyensya, ganun, 'di ba? Yung mga dapang-dapa ngayong ilong aristokrata na ngayon, 'di ba? Parang tinalo pa ngayong parot. Correct, 'di ba? Taas-taas talaga, 'di ba? So wala nang imposible. Ganun. At lalo, I mean, masasabi natin nga kahit papaano wala na rin masyadong imposible sa science, pero ang sure na sure, walang imposible sa Diyos. Yun nga lang talaga, our time is not the Lord's time. At talagang ganun kasi, 'di ba? Patience is never our virtue. Kaya nga laging sinasabi patience is a virtue, 'di ba? Hindi natin virtue kasi gusto natin kapag ka nagdasal tayo, maibigay agad. Nagmamadali talaga tayo. Parang ganun talaga pag may hinihiling tayo, parang ang haba ng waiting period. Pero kung tiningnan mo, ang waiting period mo pala 2 weeks pa lang pala nakalipas. Pero parang feeling mo ang haba ng panahon kasi nga hindi tayo marunong maghintay. So, I wouldn't say na porke lumagpas ka na ng kalendaryo, ibig sabihin it's the end of it, na wala pang pag-asa. Ako, lagi kong kunikwento to, I got pregnant at 33 sa first, tapos yung second 38, parehas na normal pregnancy, parehas na normal delivery, walang halong siyensya, 'di ba? Ano lang, talagang sandamukal na dasal at saka sandamukal na eme, ganun talaga. Siyempre, hindi naman bubuo yun kung walang eme, rot, 'di ba? Pakyawin mo na. Kaya, 'di ba? Sabi nga ang proseso naman ng paggawa ng anak ay masaya, 'di ba? So sagarin mo na. I-enjoy mo na. Correct, 'di ba? Yung mga ganun, it still has to be enjoyable for both of you. Ganon. Tapos yun nga, ano ba naman yung ginagawa ng mga siyensya ngayon? Bakit hindi pwede namang i-try? Tapos ngayon kung hindi pa talaga ibinibigay, baka may ibang baby kayo, 'di ba? Parang ganon, parang kaya pala hindi binigay sa amin kasi ang meant to be for us na mag-asawa, meron kaming baby na negosyo, na itong negosyo na ito ay bubuhay sa sandamukal na tao. So, hindi lang isang baby pala ang binuhay, sandamukal na pamilya pala, may ganun pala. 'Di ba? Kasi magbabago talaga lahat kapag ka nagkaroon ka na ng Junakis. Magbabago lahat ng schedule. Ay, hindi na mabubuo yung negosyo na. Yung mga ganun ba? Merong mga dahilan kung bakit nangyayari. Totoo yun. Maaring sa ngayon hindi nyo pa nakikita yung dahilan. Yes. Pero paniwalaan mo lang. Maganda kasi yung quotation na yun. Napakasimple pero very, ang tawag dito. Very true, lalo at walang halong eklavu. Impactful. May impact talaga yun Everything happens for a reason. Again, mahirap intindihin pero totoo yun. So darating yung panahon na may intindihan mo bakit ito nangyayari sa'yo. Depende sa perspective mo. Kung sa tingin mo ito ay karma, then paano nga ba ako? Paano nga ba babawi? ako makakabawi kay Lord sa atraso? Parang kunyari, may utang ako sa'yo, maatraso ako sa'yo. Paano ako makabawi? Makipag-usap ka kay Lord. Paano ako makakabawi? Turuan mo ako na makabawi sa'yo. Diba? Ano yung acts of na pwede kong gawin para makabawi? 'Di ba? Para kung halimbawa ikaw ay Catholic, 'di ba? Sasabihin, tas nag-confession, sasabihin ganito yung gagawin, ganito yung dadasalin. Ano ba yung mga ganyang camera? Depende. Depende sa perspective mo. Halimbawa, may atraso ka sa asawa mo, 'di ba? Magsusorry ka. So paano? What do you want me to do? What do you want me to do to make it up to you? To make it up to you. Ganon. Ikaw, ikanta mo ba? Diba?
Ganun ba ang gagawin? Hindi, ganun, di ba, kunyari, may atraso ka sa kaaway. Ito sa pagpalagay sa asawa, hindi ba gagawa ka ng paraan para makuha ulit yung loob niya? Para lumambing. Totoo. Oo. So in the same way, kung ang tingin mo ay gano'n kung yun ang POV mo, karma, then gawa ka ng paraan para makabawi ka. Para bumalik ulit yung good karma, yung positive energy. Kung parang yun yung feeling mo na ano nangyayari sa'yo ngayon. Kasi kami, hindi namin para sabihin na, ay sure na girl. Oo, hindi. Diba? Pero kung ikaw parang, yun yung guilt feeling na yun nagpapabigat at yun yung dahilan kung bakit nakakadagdag pa yan sa pressure at stress ka, hindi rin lalo makabuo, then maybe you can do something about it. Ang sabi sa akin ng isang kaibigan kong spiritual director, tara, hindi lang mga saksak gang members. Hindi lang medical director, hospital director, movie director, hindi lang yun, partner. Spiritual director. Yes, tsaka yun nga, hindi lang agaw cellphone gang members ang mga friendly, di ba? May mga kinakausap din tayong spiritual director. Sometimes, ang pwedeng gawin, bukod sa prayer, ay actual acts of kindness. 'Di ba? So ano ba yung mga actual acts of kindness? So kung di mo alam, baka hindi mo pa ginagawa. 'Di ba? Baka gano'n. At madali lang naman yun yung mga literal na pagtulong, paggawa ng mabuti, 'di ba? Yun yung sinabi niya na sasabayan mo siya ng yung pagdarasal mo, sasabayan mo ng paggawa ng kabutihan para sa ibang tao. Ako naniniwala ako doon. Totoo yun. Malaking pambawi yung acts of kindness. Yes. Meron akong kakilala ganun din, alam niya nagkaroon siya ng atraso sa kapwa niya. Syempre, yung pagkakaroon ng pagkakasala niya sa kapwa niya ay kasalanan din sa Diyos. So may atraso din siya kay Lord. Yes. So sabi niya, alam ko malaki, Lord, yung nagawa ko sa taong ito. Pero paano siya bumawi? Naging servant siya ng church. Yan. Oo, talaga makita mo regular yung mga pagsama niya sa mga activities ng church. Meron siya mga outreach programs. Yan. Ang bait-bait niya. And totoo, yung konsensya, kagaya ng nararamdaman mo, 'di ba? Your conscience keeps on telling you na there's something wrong. Nagigi-guilty ka, may mali sa ginawa mo. Nabawasan yung guilt feeling niya na parang Lord, ito na ba yung sinasabi mo sa akin na paraan para makabawi ako sa iyo? Naging servant siya ng simbahan. Nice. At sobrang talaga nagkaroon ng 360 degrees na pagbabago na hindi mo akalain kasi totoo din naman habang nabubuhay po ang tao, mga kaibigan, may chance na magbago. Totoo yun. 'Di ba kung dati alam mo sa sarili mo na ang dami mong ginawang masama, pwede ka pang magkaroon ng pagbabago. Yun yung binibigay sa atin ni Lord na chances. Kaya nga, diba? So, maximize that chances. Yes. Utilize those opportunities na makapagbago ka, na makagawa ng mabuti. So, true lalo pala talaga na ang masamang damo matagal mamatay. Kasi bibigyan ka palagi ng tsansa na gumawa ng mabuti. If that is your POV. Kaya pala hindi ako mamatay-matay kasi kailangan gumawa pa pala ako ng acts of kindness. Kasi pag hindi mo siya POV, patuloy ka lang mabubuhay at gagawa ng masama. Diba? Pero kung ang naging POV, ay, ang dami ko pala naging atraso sa ibang tao. Teka, this time, itong araw na to, gagamitin ko naman yung araw na ito para gumawa ng mabuti, para makabawi sa mga taong pinagka-atrasuhan ko. At the same time, makabawi na rin ako kay Lord. Tsaka magandang magandang parang dagdag kaalaman. Minsan kasi ang iniisip lang natin, dadasal lang. Hindi natin sinasabi na lang ang pagdadasal. No. Kasi talaga should be coupled with actions. Paano siya talaga? Prayer is very, very powerful. Pero mas maganda kung sasabayan mo talaga siya ng acts of kindness. Yes. Kasi parang namang simba. Pero paglabas, chika, marites. Ay, naman, daming ganyan. Pasimba-simba pa. Correct. Bulok naman ng bunganga. Diba? Totoo. Simba pagkatapos mag-praise and worship. Paglabas, nako, win-worship yung kinakasama kasi siya'y kabit. Asan yung acts of kindness doon, Chi? Niloloko mo lang yung sarili mo pagka ganon. O kaya desal, simba, ganyan, 'di ba? Pero kung magkakaroon ng award na pinakamadamot ng dekada, siya 'yun. Hindi wala man lang generosity na kahit kaunti man lang sa puso, 'di ba? At maraming ganong tao, hindi sila aware, or tayo sama na natin yung mga sarili natin para hindi tayo hugas kamay. 'Di ba? Ako hindi ako aware dati na kailangan mo siyang hindi ibig sabihin na
meron kang literal na dapat gawin rin for others. Parang ganun. Parang importante sa akin, dinasal ko na ito. Get it? Gets nyo po? Hindi natin sinasabing nila lang natin ha, di ba? Pero may maganda yung may dagdag na gagawin kang kabutihan para sa ibang tao. Correct. Pandagdag bawi. Yung kaninang literal na example natin or mas mababaw na example, pag may kaaway mo yung asawa mo, di ba't gagawa ka ng paraan para masuyo siya ulit? Oo, lalambingin mo. Ganon. Gagawa ka ng mabuti, gagawa ka ng mga bagay ng lahat na magugustuhan niya. True. Pagsisilbihan mo, lilibre mo. Yung hindi sasama yung loob niya. So, para makabawi. Yes. In the same way, you serve the Lord. Bagay na magugustuhan niya. Oo. Kung ano mang paraan I mean, hindi, wala namang pweresahan na biglang, mamaya katabi mo na yung pari. Alam mo, parang nandun ka na lang lagi. Ayaw mo umalis kay Father. Correct, diba? Hindi. There are many ways to serve the Lord. So, pwede mong hanapin yun. Yun yung sa tingin namin makikita para gumaan yung guilty feeling, yung guilt mo na that's wearing you down, na maaaring dahilan din as a doctor for today, maybe the reason why there's so many stress hormones in your body. Charet! It's because of that guilt feeling that pwede na nating that keeps lurking around your brain. The corners of your brain. Para matalino, hindi lang the brain. The corners of the brain. How many corners of the brain? 68. Bakit? Square ba yung brain? Hindi naman, di ba? Di ba? Tsaka, basta yung sa akin 68. Kung sa inyo hindi 68, iba-iba tayo. That's why we are unique. I know, magpa-MRI kasi kayo, di ba? Kami lang mga nakapag-MRI ang nakakaalam na 68 ang corners ng brain namin. Charot. So sana kami ay nakatulong sa iyo kahit papaano na gumaan ang iyong kalooban. Pwede din nating mas lalong pag-usapan ito sa ating podcast. Yan, pwede din. And we hope that maging kampante at magaan na rin ang iyong kalooban soon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!